So welcome back guys, may panibagong video naman tayo. So sa video na to i-set up natin tong Joson 1010B na micro component system ni Joson. So ito, pwede to pang video key, sound trip, kung ano man, pwede din pang outdoor. So ang speakers ito is 10 inches tapos may dalawang tweeters dito. So i-set up natin dito, dyan o. May pre-installed na yan na wires kasi may speakers din dati ito. So papalitan natin yan ng bago at saka i-check natin yung quality. So dyan natin ilagay yung amplifier, yung speakers na stereo. So ito na ilalagay natin. So 10 inches to . So sa gusto mag-order nito is ililink ko lang sa baba yung yung Shoppe at Lazada account ni Boss Joson. Set up na tayo. Ayan na guys, na set up ko na. Nalagay ko na rin yung dalawang speakers na stereo. So bakit nga ba nilagay ko dyan sa taas? Kasi kung nasa bababa, pag level sa tao yung speakers, medyo mahina yung tunog. So kung mas mataas siya, mas malakas siya. Bagay yan sa mid frequencies, dapat mataas talaga yan. So ayan yung amplifier na wiring ko na din sa likod. Hindi nga ako na tumagal ng 5 minutes natapos na agad yung pagsiset up kasi may pre-installed ng wires. So ngayon magsa-sound check na tayo at i-on natin tong yung Joson 1010B na micro component. So isaksak ko na lang . Then on natin. So naka-aux lang ako. So gagamit tayo ng laptop sa ating playback music. Open tayo ng Virtual DJ Pro. Siguro yung kaya 7 na lang. Quality rin kasi yung magkaiba yung output ng tunog ng 7 tsaka ng 8 kasi. So mas prefer ko yung 7 para mas basic. Yan. Maghanap lang ako ng music. So ayan, naka-load na yung music natin, yung Samsei. So original copy, meron pa akong original copy ng Samsei. So play natin. Ayaw mag-play. Siguro yung sound card, sandali. So ayan na, nag-play na kasi sound card yung gamit ko. Nasira yung internal sound card nito. So balik natin sa umpisa. Then mag-volume tayo. Some say love is like a rose that is full of thorns. Some say love is like a river and it will overflow. And I say I love you. That is all what matters to me. And deep inside my heart, some say love is like a rose that is full of Try naman natin sa battle mix. So yung slow jam na lang, Samsei din. Samsei na syempre remix ko. So try natin i-test sa battle mix kung kaya niya ba i-handle pa yung quality pa din kung kaya niya. So play natin.
yan lang sa vlog natin. So sa vlog setup natin ng Joson 1010. So sa gustong umorder ng Joson 1010 is link ko lang sa baba yung ano, yung Shoppe nila. So salamat Boss Joson Kenwood sa pagpapadala ng Joson 1010 na to. So that's all for the vlog and see you in the next video.